Hello sa inyong lahat. 2021 new build series ang ating gagawin. Magre-restore ako ng Mio Sporty. Mio Sporty siya ng pinsan ko na si Don Miranda. Yan, shoutout sa iyo. Nasa ibang bansa siya ngayon. Ni-request niya na restore yung Mio Sporty niya. Ito na yung mga parts na nabili ko na. Bali halos lahat ng parts na to siya yung pumili. Bali ako lang yung bumili at magkakabit. Pero siyempre gastos niya. Ito na yung mga nabili kong OEM parts sa Yamaha. Ito yung mga rubber damper sa may engine cover, emblem para sa cowling, o-ring sa may torque drive. Ito yung nut sa may pulley. Ito naman yung cable para sa lock ng upuan. Ito yung lock AC ng upuan. Yung plate sa may lock ng upuan din. Ayan, halos nawawala kasi yung mga parts sa may lock ng upuan, kaya in-order ko sila sa Yamaha. Ito naman yung pin sa may Novo crankcase. Tapos ito yung side mirror sa right brake master. Lagyan ng side mirror. Ito naman yung mga pin dowel sa may Novo crankcase. Ito naman yung bulsa. Tapos ito yung engine cover lens ng park light tsaka signal light. Tapos itong sa tail light lens din, yung kulay pula. Tapos ito naman yung fan cover. Pang Mio Soul siya kasi gusto nung may-ari na Mio Soul yung kanyang fan cover. Tapos mga bagong harness. Dito yung sa negative harness or negative ng battery. Ito naman yung sa starter relay saka positive ng battery. Tapos yung air shroud, yung cover ng makina. Tapos bagong U-box or compartment, bagong speedometer cover or batok. Tapos bagong harness, bagong handlebar. Ito naman yung lens sa tail light. Tapos ito yung lens sa speedometer gauge. Rear fender or tapalodo sa likuran. Bale, hindi pa kompleto yung mga in-order ko sa Yamaha. Wala pa yung footboard, leg shield number 2, yung card AC, stator, tsaka wire ng starter. Tapos sa mga accessories naman, ito yung mags nya, RB8 na kulay matte black. Tapos E-series na disc, rotor, tapos caliper na Racing Boy din. Ito yung RCB na caliper, kulay silver.
ito naman yung brake house natin, Earls. Tapos domino hand grip. Ito yung pinili ko kasi meron na siyang bar end na kulay silver or white gold, para bagay siya dito sa mga accessories na white gold. Yan, mga bolts. Tapos yung panggilid, ginamitan ko ng TWH 1000 RPM. Tapos speed tuner na Bell. Tapos clutch lining 1000 RPM. Tapos Giso na torque drive. Tapos stock na 5TL na belt. Anti-tap ignition switch. Tapos pang Aerox na left and right switch. Tapos ito yung kanyang quick throttle, UMA Racing na quick throttle. Python na ignition coil. Tapos Novo crankcase, YSS na shock, G+, tapos JBT na chrome bore para sa kanyang black, K-hint Thailand na carb, JBT na pipe version 3, tsaka Koso extreme head. So halos yun yung mga parts na nabili ko na. Kulang pa, wala pa yung mga gulong tsaka yung ibang order ko sa Yamaha. Ayan, start na ng ating restoration. Para sa episode 1, papakita ko kung paano ko ni-restore itong chassis. Bale, ni-repaint ko siya. Tapos papakita ko din dito yung kung paano ko ni-restore yung front shocks. Ito yung kanyang chassis. Bale, i-repaint ko siya kasi hindi ganun kapulido yung pagkakapintura. Ayan yung mga sulok-sulok niya, hindi ganun kapulido. Babakbakan ko muna siya gamit yung strip soil. Tatanggalin ko na itong nilagay nilang bracket. Nag-convert kasi siya ng Mio Soul dati, kaya naglagay sila ng bracket dito.
Together we can